Pinakilala na ng Miss Kaogma Executive Committee ang 18 nagagandahang dilag na official candidates ng kauna-unahang Miss Kaogma Philippines. Pasok bilang official candidates na Maria Elaine Grita, Reynalyn Proferosa, Lisa May General, Alexandra May Harris, Lizelle Ann Inigo, Ashley Ruin Ipo, Christine Margaret Gonzalez Odonio, Ramona Preliegra, Mickey Angela Barcela, Princess Lizzie Mabag, Rica Stephanie Ubaldo, Riz Cassandra de Guzman, Reggie Castelo Alibarbar, Ricky Analdo Dionila, Yvonne Karen Noriela Danao Rosas, Ia Lester Buber, Joyce Esteves Tabago at Vienna Millena. Ayon sa Miss Kaogma, all official candidates deserves the crown pero isa lang ang kokoronahan at magre-representa sa CamSur sa national stage. Gaganapin ang coronation night sa May 28 sa CamSur Uptown.